Timbog po ang isang drug personality sa isinagawang bypass operation ng Dagupan City Police Officer DCPO madaling araw ng March 21. Isinagawa po ang operasyon ng mga tauhan ng Police Station 2 bandang alas 12:30 ng madaling araw sa Barangay Mayombo sa pangunguna ng City Police Drug Enforcement Unit, katuwang ang City Intelligence Unit at sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1. Kinilala ang suspect na residente ng Kalasyaw na nahuli matapos magbenta ng illegal na droga sa isang poser buyer. Nakumpiska mula rito ang isang pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang na 1 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Na-recover din ang iba pang ebidensya, mark at budel money na ginamit sa nasabing operasyon. Kasalukuyang nasa kustodiya ng DCPO ang suspect at ang mga nakumpiskang ebidensya. IFM News. IFM News. IFM News.